So umabot ng Game 7 ang M5 Grand Finals ng AP Brand versus Onyx. Yan yung literal, naka-overtime tapos umabot ng 2 days yung Grand Finals kasi natapos hating gabi na. Pero, what if sa kabilang dako ng multiverse hindi umabot ng Game 7? And I believe may certain moments sa laban, especially nung Game 5, kung saan may tatlong game-changing moments na kung na-polish ng Bren, baka napaaga yung uwian natin. Kaya panoorin mo siya hanggang sa huli kasi mga errors siya na hindi naman halata pero naging momentum yon para makuha pa ito ng Onyx. Number 1 moment, the micro mistake. Sobrang nakakabaliw ito kasi it took one mistake. Actually parang hindi nga siya mistake kasi tinake advantage lang ng Onyx yung kahinaan ng isang hero. For example, dito sa Lord Team Fight, 2.5k gold lead in favor sa AP Bren. Pati yung may hawak ng Lord, all advantage nasa Bren talaga. Pero, tinutok lang ni Flap yung skill niya sa Minotaur, out of position na siya. And hindi nagdalawang isip ang Onyx na i-go yung Arlot kasi, yes, may dash siya, pero hindi siya dash ng lapo na pwede itutok kahit saan. Like, kailangan ng hero para makadash yung Arlot. So, nung ginamit ni Flap yung second skill niya kay Kiboy, green light agad sa Onyx na walang pang-out ito. Sobrang micro mistake. Like parang hindi nga mali na magtataka ka, hindi mo pwedeng bawiin yun? Well, sa ganyan na level, yung ganun kaliit na butas sa pwesto ng Bren ay enough na para makuha ng Onyx yung lead. Siguro kung hinintay na lang ng Bren yung Claude na bumaba para if ever mahuli man si Flap, may damage pa rin naman sila. Kasi in terms of pwesto, namang Bren, pero that mistake was so crucial na umabot sa 14-minute mark, 9.1k gold lead in favor sa Onyx bago makuha ng AP Bren yung number 2 moment nila. Number 2 moment, knowing your target. Minsan, kapag magulo na yung team fight, pressured na kayo kung paano manalo, mas magiging madali ang buhay mo kung alam mo sino lang yung target. And in this moment, hindi magawa ng Bren yung gusto nila kasi may 1-1 na pwede magbaliktad ng laro with a crossbow of Tang. Therefore, once nalaman ng Bren na si Chewy lang ang target, kahit alam ng isang hero na may final slash ang kalaban, as long as master ng player yung hero, kahit alam mong parating yung sakuna, hindi mo pa rin maiiwasan. And dito, nahuli ni Flap si CW amidst the pressure and clash na nangyayari. And that pick-off ay enough para mabigyan ng space yung Bren na kumuha ng konting kalamangan. Uulitin ulit nila yan, pero this time, si Boots ngayon yung target nila. Malupit itong gagawin nila. Prediction na lang na mayroon mako-flow ng mid lane. And para ma-caught off guard nila Ogwen, yung mga heroes na mag-clear ng mid lane, dahan-dahan silang mag-creep walk palapit kay Boots. And the moment nakita nilang may nag-clear sa mid lane, in-execute agad nila Ogwen at Super Marco yung game plan na pitasin si Boots. Though makakabawi ang Onyx dito, pero sobrang halaga na alam mo yung target mo kasi hindi ka mahihirapan kung anong next objective mo. Nasa sobrang daming gulo na nangyayari sa bawat teamfight, ito lang gagawin mo. Know your target. Pero syempre, malaman mo lang yung target mo kung alam mo yung importance ng teamfight. Kaya, check mo itong video na ito na bigay ako ng konting insight gaano kahalaga ang teamfight, especially in terms of positioning para ma-execute and malaman mo sino target. Andito lang siya or nasa description below, check mo na lang. And number 3, hero muna bago Lord. Hindi ko alam kung ilang beses ko na sinasabi ito pero sobrang crucial yung ganitong idea kasi hindi ka mahirapan sa pag-secure ng Lord kung hero muna unahin mo. Parang ganito lang yan. Anong pipiliin mo? Shortcut or long cut? Siyempre shortcut. Diet or buffet? Siyempre diet tayo. 5 points na quiz or 50 points exam? Aba siyempre yung 5 points. Madali or mahirap? Siyempre, doon tayo sa madali. So sino mas madali i-take down? Hero or Lord? Siyempre, mas madaling patayin yung hero kasi konti lang naman yung HP ng isang hero unlike sa Lord. Therefore, sa Lord dance na ito, inuna ni Flap si CW and dahan-dahan magko-collapse yung lineup ng Onyx. Easy secure ng Lord. Gagawin uli nila yan na uunahin ulit si Chewy pero this time wala pa yung Lord. Though,
okay lang din naman na kahit wala pa yung Lord, pumitas na sila kasi kung titignan mo yung death timer and yung timer ng Lord, lamang pa rin ang Bren. However, medyo lang overcommit ang Bren na magbasag ng tower knowing na may Novaria ang Onyx. And dahil doon, kahit lamang ng isang hero ang Bren, confident ang Onyx na pumunta sa Lord knowing na lahat ng players ng Bren ay low HP. Kaya kung titignan mo, hindi basta-basta na burst yung Lord kasi kumukuha ng HP ang Bren. And that delay is enough para makaabot ang Onyx sa Lord Dance. However, in this particular moment, kung titignan natin, yes, buhay na yung 1-1, pero maganda yung pwesto ng XP and roam ng Bren. Ito yung best moment na mag-hero lock muna tayo bago natin kunin yung Lord. Though sa perspective ko, medyo nagkalito ata kung hero ba muna uunahin or Lord. Kasi nag-final slash si Flap and nahatak palapit si Kairi malapit sa Lord. So akala ko nung una mag-hero ang Bren, pero may tumitira ng hero, may tumitira ng Lord. Kaya medyo, anong gusto nila mangyari? Doon nag-hero naman na sila pero medyo dikit sila. And feeling ko may konting hesitation kung hero ba talaga unahin or Lord. Kasi that hesitation gave Boots the space para ma-lockdown yung damage dealers ng Bren. And the rest was history. Sabihin man natin may konting hesitation or nangkalituhan, pero ito yung moment na perfect para unahin yung hero kasi nakapwesto yung roamer and XP ng Bren. Maybe kung binitawan nila kay LTZ yung Lord and nang teamfight sila, baka nakalamang sila kasi malayo pa naman yung 1-1. So, kayo analysis? Well, kung may multiverse nga na naipanalo ng Bren yung Game 5, I believe itong tatlong moments yung pinaka-crucial sa pagkapanalo nila. Pero whether mas alam ng Onyx yung win condition ng draft nila or baka hindi tinake advantage ng Bren yung mga game-changing moments nila ay something na sila lang yung makakasagot. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Ako please. Let's go. I'm sick of all these thoughts that are stuck in my head. I'm sick of wishing